Captain Pusa. Anak ba tayo? Ilan ba gusto mo? Eh, baby ka na eh! Pumunta sa bahay ng show tao. Hindi lang siyang kasama. Tama ka. Boy, best friend lang ako. Park mo na please. Gusto naman mahinga niyan. What Asian has the most attractive guy? Filipinos! Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paolo at ngayon dada natin mga memes ngayong linggo kaya atin na agad simulan. Nakakatamad mag-record yun dahil sa mga pabugso-bugsong ulan pero walang titigil sa atin. Galing kay Ivan. Salamat ha! Wala yun. Durian ba yan? Pag nakikita ko kasi ang langka, naalala Alam. kita. Bakit? Bakit? Matamis? Ang pag-ibig ko kasi sa'yo, langka, tapusan. Basta wag amoy durian yan ha. Ingatan mo na lang. Yung mga banat ni Joey De Leon nung bata siya. Sunod. Leave me alone! Ang hirap kalaban yan. Imposible hindi pa kayo nag-ano yan. Ano pa pagtalunan nyo, talo ka na agad. The frozen tea. Frozen tea nga talaga. Ito yung painom mo pagtaso siya pakainin lang ka mo. Juan the Rizzler. May panulak ka na talaga. Dumi nyo. Sunod. Passenger princess here. Naku, wag ka magganyan-ganyan. Baka bigla hawakan ng driver yung mita mo. Hawakan mo na lang din yung kanyang pangkambyo. Ay, sunod. Ito magpakarwash pare, walang babaan, no? Ricky. Quickie ang puta. Eh, na-stun si Kuya. Dahil puta siya sa ibang dimension. Ano ba? Naggagawa ako ng content dito. Mga babae talaga. Sagabal sa content. Kaya mo sila. Yung babaeng nag-riz sa kanya, baliktad eh. Iba hinihinging riz. Kasi yung gusto ko, pasaherong malagkit tumingin o nakapokus na manong driver tulad kanina, di ba? Magiging passenger princess na lang tayo. Sunod, Baby Giant. Naisip ko na tuloy, malaki rin kaya kay Baby Giant. Diba? Imposible hindi pa nag-ano yan. Imposible. Parang anak lang niya eh. Parang dumidede lang sa kanya. Sunod. Tulungan mo na yan. Ako na ka mabuting loob pagtitripan pa. Next time sa opisina nila pag meron dyang nabibilaukan, sigurado patay na yun. Walang hawak dyan, tol. Hindi yung worth. Pero syempre pag tropa mo. Sunod. Idol! Oo, tiyan. Dapat ko kayo. Tataas ko yung kamay ko eh. Bala ako. Para sa inyo to lahat. Narinig siya sa buong nila, subdivision. Para sa inyo lahat to. Para sa matawat natin. Nag-ano talaga yan. Hindi yan imposible. Sunod. BBC stuck on 3. Hello! Big black cock stuck on a tree. Sunod. Ito pala yung quickie. Nasobrahan sa quickie. Ayan. Para sa mga aso. Yan din ako pag tinatawag ako sa, pag kinakausap ako ng driver. Tapos di ko marinig kasi lakas ng hangin. Makakalas na eh. Unti na lang, park mo na please. Gusto naman mahinga niyan. Paano ito lang yung save? Una-una. Okay lang yan, okay lang. Parang nagtataworm eh. For sale, murang kotse issue, baka mga ay, sinisinok. Baka nung nilagyan ng tubig yung makina niya, di ba, hindi nakabuelo. Sunod! I don't want her. I don't want her. Makaka-copyright to. If she isn't you, ay, naalala ko to. If she isn't you, you're on my mind. You're how much I care. I can think of a time that you weren't there. I know that I've been lying if I didn't want you here. Because baby, I'm in love and why can't you just live near? It's on. Nakakatawa kasi halos sa panood. Nakita ko na lahat ng mga pics na to. Ay, ito bago. Oh, cha. Hindi. Pingati yan. Hey! Marepa. Ay, munti ka na. Munti ka na mabuo ang puso. Ay, naalala ko din to. Nabash pa kasi dahil dyan eh. Sunod. Utang inang skincare na ito, hindi ka rin naman titirahin. Mas mabuti pang ibili ko na lang ng pagkain. Napilay na ka nga eh. Mukhang Nakakapagod na magpaganda. Sa cellphone lang din pala maging masaya.
Mukhang pinagod mo na, mukhang iba ka mag-quickie. Talaga, siguro sumisinok din yung kotse niya pag... Warak. May mga bata po, Aling Merna. Ano ba? Rod, okay lang yan. It is what it is. Huling it is what it is ko na. Pagod na ako. Ilang it is what it is pa ba ang lalabas sa katawan ko bago ako umiyak? Rod. Hindi mo ko makakaya, Vegeta. Boy, best friend ka lang. Boyfriend. Ako! Diyan ka nagkakamali, bro. Hindi. Tama ka. Boy, best friend lang ako. Ah. Pero 6 years na kami. Mas matagal pa sa relasyon namin. Sa'yo, ang aking sikretong sandata. Ilalabas ko na. Ano yan? Lalabas ko na. Ice tea din ba yan? Tikman mo ang aking 100% klinisay. Napakahirap labanan ng 100% clingy side ni Vegeta. Lalo na ngayon, umuulan-ulan, malamig. Nako, 200% clingy side pa. Sunod, ano kay Rolled. What Asian has the most attractive guys? Filipinos. Why? Bakit? Because they're all cute. What Asian are you? Japanese. Sinasabi mo lang yan. Pero pag nandun na kayo sa mga customs at tradition ng mga Hapon, aayaw na kayo. Kala mo lang yan, kakanood mo na anime. Lalo na dito po, ay nako, magkaibang kultura natin sa mga Hapon. Sa atin mas relax pa. Pero pag kayo nandun, baka umayaw agad kayo. May kilala akong merong inlo na Hapon eh. Kaya, wag nyo nasubukan. Sunod, ano na lang, panoorin mo na lang sila sa anime, yun na lang. Pero wag sa totoong buhay. Dahil kay Nora. Acontecer também, a partir do dia 6, o cerco de Jericó. What? Vamos Hindi, iniciar. nag-ano talaga sila. Que isso, meu Deus? Naku, basbasan mo na yan, Father. Naku, may naalala si Father. Bago ako pumasok sa seminaryo, Semilia muna. Sunod. Simple yung laki. Hi, Fraser. 89 po. Nagmahal na kayo? Sure. Nag-gets na agad ni ate, kinilig na agad eh. Naalala ko din eh. Nung hindi pa tumataas ang kilay niya sa iba, presyo lang ng price ang tumataas. Ang kikeb, me asking single man what they do on Valentine's Day. So sa morning, gaganyan kayo. 2,000 sticks. Gusto ko hindi pinansin ni Chris eh. Kasi iba ka pupuntahan yan, Kim. Sa lamig ngayon, posible hindi ka pa na ganyan. Galing kay Mar. Puro kanood ng YouTube sa klase. Hoy! Ingat kayo sa mga kalabit. Mga kalabit ng jowa nyo. Mukhang teacher naman nyo to. Galing kay minsan masakit na talaga. Barbie Fortesa. 100% clingy side ng mga hayop na yan. Hayop kayo lahat. Mas sobrang ano ni Ding Dong, yung apelido niya nang hina na rin. Sunod, galing kay Raymar. Pre, pumunta ako sa bahay ng show tao. Lagi siyang kasama. Sino? Si Boy Best Friend ba? Yung katawan niya parang yung sa alien sa Men in Black. Oo, ano ba yan? Okay ka lang. Ano yan? Ano nangyayari? Mga walang iya, ba't ako ba? Alam mo, gusto ko na rin panoorin to. Yung ano, antayin nyo lang, tropa time, manonood kami ng Voltes 5 magkakasama. Pero hindi ko pa alam ano nangyari. Baka kaya natalo nila to ng hina eh. Nawala yung 100% niya nung nilabas mo yung 200% clingy side mo. Sunod! Hindi! Magkaanak ba tayo? Ilan ba ang gusto mo? Nagkakayahan ka. May baby ka na eh! Hindi mo na kailangan anak pa. Ako hindi ko rin naramdaman yun. Kailangan hindi mo naramdaman. Ano, baby? Imposible hindi pa lang ano yan. Di ba yung tinukupan? Hindi. O, tara. Kadiri ang po. Literal na giant din ba yung baby giant? Hindi balance yan. Ay po, siya, handa-handa na eh. Mukha na rin siya unan eh. Gusto mo yakapin. Kare-ready ba? Oo. Gusto ba sabihin mo? Oo. Sure ka? Oo. Ganda ba yan? Oo naman. Ang ganda-ganda ng buhok eh. Yan. Morena yan. Ayun na pa ka, Morena. Oh, sobrang morena. Kinis nga ng ulo eh. Sige.
Mga sound effects to. Ano PNP, oy? Patay ka. Ikaw, napapalibutan na namin. Parang choco sticks yan. Yung ano tawag doon, yung... Bayad na yun, oh. Di na, ito ko na magbayad. Umalis ka na. Sabi mo ayaw. Ayaw! Pagbabayad na ako. Kulang kape ko para dito. Lenan nyo. Sino man nanalo? Kalbo. Pag magkaanak ba tayo, ilan ba ang gusto mo? Ang cute para sa laruan eh. Siyempre madami. Siya yung ibibigay mo sa anak mo eh, para laruan eh. Pumuso ka na dito. Stop toy. As in stop toy. Huwag mo paglaruan. Kamoy best friend ba? Stop toy. Stop. Ayaw, hindi naman ako pogi. Ito na, baby. Asa ang ulo eh. Bas may basbas na yan. Hindi naman ako pogi. Okay, hindi naman ako pogi. Titi lang sa panta. Tunay dulo. Bakla. Pabisto. Sayahan ka. Nasarapan ka ba? Hindi ako nasiraman. Ako hindi ko rin naramdaman yung... Hindi ko rin naramdaman yung tip mo. Be, hindi ko rin naramdaman. Kung laki-laki na, hindi mo naramdaman. Sarap ng ngiti ni Kap. Sarap kompletuhin ng ngipin niya. Pakikompleto nga. Sunod! Posible di para ano yan behind the scene. Tangin ng Diyos to ba't ganito lasa? Bubblegum! Bubblegum flavor yan. Isa kang malaking tumor, kaya talagang gagana sa yan. Germ ka din eh. Isa ka rin malaking germ. Me after drinking 2 bottles. Sa sobrang sarap niya, isang beses mo lang gagamitin yan. Sunod! People you may know. At least may kalaro ka. Imposible di pa naglaro yan, di ba? Kaya mo kasi rin magkalaban. Nasa kanya yung shuttlecock. Sunod! Pwet ni Baby Giant kay Cap. Hindi ka namin malilimutan. Salamat sa serbisyong binigay mo para sa amin. Sunod. Usap lang. Kalokohan sa Sogo. Usap lang tayo. Clean hag lang 3 hours. Mabawasan ko lang 100%. Usap lang, promise. Sabi ko naalala. Mga galawan. Abusado, 5 minutes ka lang. Kailangan ka. Mga 5 minutes dyan. Barya-barya lang. Sunod. Choke mag-elevate. Elevate. Choke lang tayo doon 3 hours. So pagbigyan mo na, sige na. Choke lang tayo. Choke 3 hours lang. Sunod. No one, baon mong kanin pag tinanggal yung hotdog sa'yo. Sino to? Better version. Isa tender juicy. Isa naman, Agila. Yung hotdog ni Baby Giant, rin eh. Yung tawag sa ganun, yung cocktail. Cocktail naman yung nakapatong doon sa mukha ni Baby Giant. Sunod. Top 10 pusa. Pag lang hotdog na nakatayo. Ang pusang ito ay marunong tumayo. Number 2, pusang nagsiselfie. Ang pusa na to, mahilig sa selfie. Pusang ima. Tsaka kala ko ulam. Ulam ng tambay. Ay mahilig matulog sa kanin. Pusang sobrang lasing niya. Iba na yung kasama niya. Oh! Flip top! Astig! Pusa na to ay napaka-astig. Hindi pa sakit yan? Ang pusa na to, ay mahilig mag-exercise. Dota player? Pusang Dota player. Hindi lang Dota player, rin yan? My Chemical Romance, rin yan? Fun. Number 8, Japan pusang Japnochi. Pusa na to ay walang buhok. Pusang ina! Sarap naman yan. Sarap lutuin, no? Number 10, pusang siopaw. All interconnects. Pusa na to Ay, ulam na. Honorable mention, pusa ni AJ Raval.
Thanks for watching. Imposible di ka rin pagkatapos niyan. Oh my, okay, hindi yan mag-judge mo. Sige, subukan mo, nakapako ka na sa langit. Sige, ang ganda ng naisip niya. Sige, ate ko mag-ano ka pa ng 3 hours. Sige, isang sapak lang na ako, diretso na sa heaven. Paano kung kaliwete ka? Papabawasan yung kapangyarihan mo. Sunod! Ah! Wag! May lalabas. Sabi ko rin. Dugyot nyo. Hayop pa uli. Putang ina, layo! Ano yun? Oh! Hindi lang nag-connect agad yung internet. Putang ina, layo! Ano yun? Kaya para posible mag-anuhan pa sila. Doon nagtatapos yun. Kung gusto nyo pa lumagi itong memes, but you like, share. Sa mga hindi pa nakakaano yung friends, so huwag nyo kayo subscribe. Paulo pa maalam.